Magandang gabi mga kapatid at mga kaibigan. Nakasama po natin sa ating pag-aaral po sa gabing ito. Yung po ating mga kakabsat na imbag na rabi, kada kayo aming kakabsat. Yung sa ating mga kaigsuonan, maayong gabi sa iyong tanan, mga igsuon. Dito po sa Bicol po, ano po? Diyos marahay na banggi sa Indogabos. Diyan po sa may Pangasinan, Masanto siya Labi. Dito po sa Carabao Island, maya na gabi. Dito po sa amin, maya pabeke o kapatad, kaya ng makramda. So yung ating pong pag-aaral po sa Kalat na Manggawa ay parang ito po mga huling kapitulo mula po sa chapter 21 hanggang matapos. Ito'y tungkol lahat kay Apostle Paul. Ang kanyang pagbabalik po sa Jerusalem para maghatid po ng mga tulong sa mga dukang mga kapatid na nasa Jerusalem. Ito po ay nagdulot sa kanya ng suliranin dahil nga po sa maling paratang na ibinibigay laban sa kanya na siya ay pinabayaan na niyang kautusan ni Moises sa lugar ng mga Hudyo na inaaralan niya. Later on, nung makita si Trophimus na isang gentil sa lungsod ng Jerusalem, ay pinaratangan si Apostle Paul na nagdala ng isang gentil sa loob ng templo. At ito po ay nagdulot ng isang kaguluhan laban kay Apostle Paul. So yun po makikita natin, siya inuli. At nung siya magtanggol sa kanyang sarili, nagkagulo, so kinulong muli ng punong kawal ng mga Romano si Apostle Paul. Doon po sa Acts chapter 22, doon po sa verse 30, nagtataka yung punong kawal kung bakit nagkakagulo ang mga tao laban kay Apostle Paul. Anong dahilan kung bakit nangyayari yun? Dito po sa chapter 22 verse 30, the next day, because he wanted to know for certain why he was accused by the Jews, he released him from his bonds and commanded the chief priest and all their council to appear and brought Paul down and set him before them. Gusto malaman ng punong kawal kung anong dahilan, kung bakit ganun na lamang ang galit nila kay Apostle Paul. Kaya nagkaroon po siya ng arrangement na itong Sanhedrin, yung kailang council, aharap po si Pablo sa kanila upang makita ng punong kawal kung anong dahilan, bakit si Apostle Paul ay galit na galit, o yung mga Hudyo ay galit na galit kay Apostle Paul. E dito punta tayo sa chapter 23. Then Paul, you can look earnestly at the council, yung po ibang pangalan sa Sanhedrin, said, "Men and brethren, I have lived in all good conscience before God until this day." So sinasabi ni Apostle Paul, ay wala akong ako'y malinis sa aking bundi. In other words, siya'y sumusunod sa kalooban ng Diyos. At wala siyang ginagawang pagkakasala kanya. So malinis sa aking bundi hanggang sa araw na ito kanya. Yung sinasabi niya sa Sanhedrin. Ito po council, ito po ibang pangalan sa tinatawag nating Sanhedrin. Ito ang pinakamataas na antas ng pamahalang udyo. Ito po ang pinakamataas. Dito po sa Matthew, chapter 26, dito po sa verse 59. Sayin po natin. Sabi dito, "Now the chief priest, the elders, and all the council sought false testimony against Jesus to put him to death." So itong council, ito po yung tinatawag nating Sanhedrin. Ano po? So, makita natin dito nakalagay, "and Paul looking earnestly." So, siya'y nakatingin ng seryoso sa kanila, earnestly. Nang ibig sabihin po nito, gusto ni Apostle Paul na sila'y maniwala sa sasabihin niya. At ang sasabihin niya ay ang katotohanan upang sila'y magkaroon, sila'y maligtas. Yun ang gusto ni Apostle Paul. Sapagkat, bagamat gayon ang sitwasyon, ang nasa ni Pablo sa kanyang puso ay maligtas ang kanyang mga kababayan
sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Dito po sa Romans chapter 10, yung po makikita nating sentiment ni Apostle Paul para sa kanyang bayan. Sa Romans chapter 10 verse 1, Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. So in other words, hindi siya liligtas. So yun ang gusto niyang may pakilala dito sa kanyang mga kausap na siya po ay seryoso na gusto niyang maligtas ang kanyang mga kababayan. Dito po sa verse 2, and the high priest Ananias commanded those who stood by him to strike him on the mouth. Sapagkat hindi siya naniniwala. Sino po ba itong Ananias na ito? Hindi po ito yung Ananias na nakipagkita kay Pablo sa Damascus. Hindi naman po yung punong saserdote. Yan po isang Kristiyano. Ibang tao itong high priest Ananias na ito, mga kapatid. Ito po ay isinasabing isang taong hindi po siya matuwid, hindi siya masama, he was evil. Ito karakter ng taong ito kanya. Sabi nga po, siya po isang cruel man and a glutton. So, may katakawan kanya. Bagawa ito po makita natin doon. Bagawa siya isang masamang tao, hindi siya mabuting tao. Nanatili pa rin siyang saserdote sa loob ng 10 taon. 10 years. So, ang gusto nitong punong saserdote na ito na Ananias na sampalin si Apostle Paul sa bibig. Yun po isang tanda para huminto siya. Maramarangan. Pero ito ay dinararapa. Ito po ay laban sa kautusan ni Moises. Kaya dito po sa 3 talata, then Paul said to him, God will strike you, you whitewashed wall. For you sit to judge me according to the law, and do you command me to be struck contrary to the law? So sinasabi ni Apostle Paul, ikaw ay maghukom sa akin ayon sa kautusan. Pero itong iyong sinasabi na ako ay sampalin sa lumok sa bibig, ito ay laban sa kautusan. So makikita natin ang irony. Ikaw na dapat ay nagpapasunod sa kautusan, ikaw'y gumagawa ng mga isang bagay na labag sa kautusan. Ito po tinatawag na whitewash wall. Makikita po na sa Matthew chapter 23 verse 27 ng pagalitan ng ating Panginoon itong mga Udyo. Ano po? Sabi natin sa Matthew chapter 23 verse 27. Sabi po natin. Ito ang ating mababasa. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you are like whitewashed tombs, which indeed appear beautiful outwardly, but inside are full of dead men's bones and all uncleanness. In other words, sabi niya, ikaw ay isang saserdote lang sa labas. Pero ang iyong pagkatao ay hindi katulad ng isang saserdote. Ikaw ay parang ito ay yung nicho na napakalinis sa labas, pinupuntura ng puti, pero sa loob ay punong-puno ng buto ng patay na tao kanya. Yung po ay kabulukan. Ikay kanya'y malinis na tingnan, pero yung pagkatao ay kabulukan. Kanya, yung makikita natin. So, tinawag ni Pablo na whitewash wall. Kanya. Sapagkat siya isa sa punong saserdote sa panlabas lamang. Pero sa panloob, lahat ng nasa loob ay sira, rotten. Kaya sabi niya, you are whitewashed wall. So, yun po makikita natin. So, dito, parang nakita natin nagalit si Apostle Paul sapagkat siya pinagagawa nung supposed to be na high priest ay labag sa kalooban ng Diyos. Kaya, pinagsabihan po si Apostle Paul sa verse 4. And those who stood by said, do you revile God's high priest? Yung salitang revile, insult. Do you insult God high priest? So ito makikita natin, yung mga nakatayo, nanonood doon, ay sila po ay nabahala doon sa masyadong matapang na pangusap niya pa. Harsh.
na pananalita ni Apostle Paul. Sapagkat ang kanyang kinausap ay ang punong saserdote at supposed to be ito galing sa Diyos. Dito makita natin sa saserdote nito, obviously, hindi po siya naging saserdote ayon sa kalooban ng Diyos. Ito po salitang revile. Ito yun po yung salita sa John chapter 9 verse 28. Ano po, nung pagsabihan ng mga punong ng mga Hudyo, yung bulag na tao na nakikita kanya, na para baga sinasabi na ang mga magulang mo yung mga kasalanan, kaya nabulag kanya. So, yun po salitang revile, parang insult kanya. Ito rin po yung ginamit niya Apostle Peter sa 1 Peter chapter 2, about verse 23, doon sa mga taong nag-abuso sa ating Panginoon bago siya napako sa krus. Kanya, who when he was reviled, did not revile in return. When he suffered, he did not threaten, but committed himself to him who judges righteously. So ito po isang matinding panginsulto kanya. Sa ikalima, then Paul said, I did not know, brethren, that he was the high priest. For it is written, you shall not speak evil of a ruler of your people. Alam ni Apostle Paul ang kautusan na yung ganung klaseng pananalita na ginawad niya doon sa punong saserdote ay hindi nararapat sa isang punong saserdote. Pero dito makikita natin, kailangan natin tanggapin ang pangungusap ni Apostle Paul. Pasinin po natin, matagal nang wala si Apostle Paul sa Jerusalem. Kung susundin po natin yung account, sabi niya, 14 years. Nandun po, mga kapatid. So, matagal na siyang wala sa lugar ng Jerusalem. So, kailangan natin tanggapin face value yung sinabi ni Apostle Paul. Ibig sabihin, hindi, sa katagalan po niya sa nawala sa Jerusalem, maaaring hindi niya nakilala si Ananias na ito'y punong saserdote. O maaaring hindi suot ni Ananias ang kanyang garment bilang isang high priest sapagkat ito po isang informal gathering ng council. Yun po yung makita natin. So yun ang ating malamang ay dapat natin tingnan. Verse 6, but when Paul perceived that one part were Sadducees and the other Pharisees, he cried out in the council, men and brethren, I am a Pharisee, the son of a Pharisee. Concerning the hope and resurrection of the dead, I am being judged. Ito pong Sanhedrin, ito po'y binubuo ng mga Sadducees at ng mga Pharisees. Ito pong dalawang ito ay di pareho kailang paniniwala, mga kapatid. Ito pong mga Sadducees, hindi sila naniniwala sa resurrection. Hindi rin sila naniniwala sa mga miracles. Hindi sila naniniwala sa pagkabuhay na maguli. Yun po mga Sadducees kanya. Ito po mga Sadducees, ito po yung mas maliit na grupo ng mga Hudyo. In other words, are elite group. Ano po? At ito po, hindi sila po kilala sa kanilang hindi pinaniniwala. Hindi nila pinaniniwalaan ang lahat ng aspekto ng mga miracles, so supernatural, angels, and the resurrection. Sila naniniwala doon. Yun naman, hindi nila tinatanggap ang lahat ng Old Testament, maliban lang po sa Pentateuch. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Yun na lang kailang pinaniniwalaan. So sila po ay gayon, sila ay liberal para makuha nila ang simpatya ng Rome. Kaya na-control nila ang office of the high priest. Dahil nga sila ay ito'y in-appoint ng autoridad sa Rome, hindi ayon sa kautusan ni Moises. Yung mga Pariseo ay sila po ay mas associated sa pangkaraniwang mga tao. Ito po mga Sadducees, ito po yung mga mayaman at mga pangyayari ng tao sa lipunan po ng mga Hudyo. Pero ito mga Pharisees, ito po ay binubuo ng mga mas ordinaryong mga Hudyo.
pinaniniwalaan po nila yung tungkol sa supernatural, like miracles and the resurrection. At si Pablo at ang kanyang pamilya, sa matagal na panahon, sila po ay mga Pariseo. Na nakikita po rito ni Pablo, wala siyang pag-asa na paniwalaan ng mga taong ito. So gawa siya ng tinatawag na strategy, divide and rule. Sila mismo mag-away para mawala ang attention sa Apostle Paul. So tingnan po niyo. And when he has said this, a dissension o pagkabahagi arose between the Pharisees and the Sadducees, and the assembly was divided. Yung Sanhedrin ay nahati, hindi sila pwedeng gumawa ng isang desisyon magkasama. Ito po ay tinake advantage ni Apostle Paul para magkaroon siya ng simpatya. So, ako yung Pariseo, mayroon mga Pariseo dito kanya. So, kakampihan ko sila para makalaya ko sa mga Sadduceo ito kanya. So, ang ginawa ni Apostle Paul, divide and rule. So, nagkagulo. Sabi nga po rito, sa verse 8, for the Sadducees say that there is no resurrection and no angel or spirit. But the Pharisees confess both. Yung mga Pariseo, naniniwala sila sa resurrection at sa mga anghel o mga spirito. Ito hindi pinaniniwalaan ng mga Sadducees. Kaya, siyempre, yung mga Pariseo, kakampihan nila si Apostle Paul sapagkat si kamukha nilang Pariseo. At lalabanan nila itong mga Sadduceo na may ibang paniniwala kaysa sa kanila. Kaya nga dito po sa verse 9, then there arose a loud outcry. So nagkagulo. And the scribes of the Pharisees party arose and protested, saying, we find no evil in this man. Wala kami nakitang masama sa taong ito. But if a spirit or an angel spoken to him, let us not fight against God. Kung may nakausap pa sa anghel o spirito galing sa Diyos, huwag tayong lumaban sa Diyos. Pag nilaban natin yung taong ito, nilalabanan natin ang Diyos. Yung sabi ng mga Pariseo. So sa verse 10, now when there arose a great dissension, so malaking kaguluhan, the commander, fearing lest Paul might be pulled to pieces by them, commanded the soldiers to go down and take him by force from among them and bring him into the barracks. So nakita nito ng commander ng punong kawal, saktan nila dito si Pablo, kanya patay nila. So pinatawag niya kanyang mga kawal at dalhin sa barracks para mawalay si Pablo sa mga magugulong mga Sanhedrin. So verse 11, but the following night, the Lord stood by him and said, so papasin natin, nagpapakita ang Panginoon sa pamagitan ng pangitain. Ngayon, sa panahon natin, hindi na gayon. Yung ating mga dreams, mga ating panaginip, ito po yung mga natural na panaginip. Marami pong reasons kung bakit nagkakaroon tayo ng panaginip. Neither minsan meron tayong tension, and nare-release habang tayo tulog, o meron tayong karanasan na naalala, o meron ka lang naalala. Usually, ang isang panaginip, halo-halo yan. May mga taong na dapat ay wala doon sa lugar na pinananaginipan, pero doon sila. So yun po makita, yun ito yung pangitain, hindi po ito ordinary panaginip. Ito po yung pinakita sa kanya ng ating Panginoon. But the following night, the Lord stood by him and said, be of good cheerful, for as you have testified for me in Jerusalem, so you must also bear witness in Rome. So kay kanya nakapangaral sa Jerusalem, mangaral ka rin sa Rome, sabi ng Panginoon. So ito yung naalala ni Apostle Paul. Kaya nga nung sinabi ni Herod ba yun? Later on, sabi niya, pwede na lumaya yung taong ito. Pero because you appeal to Caesar, dadali ko kay Caesar. Kanya. Pero yun ang kabuloban ng Diyos na si Pablo makarating sa Rome. And when it was day, some of the Jews
banded together and bound themselves under an oath. It's a vow, sumpa, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul. Sabihin mo, yung pa rin mayroong pagnanasa ng patayin si Apostle Paul, itong mga taong ito. Yung ilan sa mga Hudyo. Now, there was more than 40 who had formed this conspiracy. Sabihin, itong 40 taong ito nagkaroon ng conspiracy to kill Apostle Paul. At gagamitin nila yung Sanhedrin for this very purpose. Tingnan po natin. They came to the chief priests and elders and said, "We have bound ourselves under a great oath that we will eat nothing until we have killed Paul." So, hanggat hindi na mapatay yung taong si Pablo ng pangalan. Now you therefore, together with the council, suggest to the commander that he be brought down to you tomorrow. Yung si Pablo ay makipagtalastasyon sa kanila kinabukasan. As though you were going to make further inquiries concerning him, but we are ready to kill him before he comes near. Sabihin, ito po isang pagkatraidor. Kunyari, tatawagan si Apostle Paul para makipagtalastasyon muli sa mga punong sacerdote o Sanhedrin, pero pagkatapos ay kailang papatayin. So yun ang kailang sinister plan. Sabi niya sa verse 15, "Now you therefore together with the council suggest to the commander that he be brought down to you tomorrow, as though you were going to make further inquiries concerning him. But we are ready to kill him before he comes near." Sabihin na bago siya makalapit, papatay na namin siya kanya. Ito po yung plano 40 Hudyo na yun. Patayin nila si Apostle Paul. Kaya lang, God is with Apostle Paul. Katulad ni Joseph sa Old Testament. Bakit? Then when Paul's sister's son heard of their ambush, he went and entered the barracks and told Paul. So siya makita natin, merong kapatid na babae si Pablo sa Jerusalem. At itong tao ito pamangkin ni Apostle Paul. So narinig nila na sinabi ng mga 40 Hudyo na ito sa mga punong sacerdote sa mga matatanda na kanya, hindi kami kakain hanggat hindi namin napatay si Apostle Paul. Para sa lang nila, matagal pa bago namatay si Apostle Paul. So, baka namatay na rin sila dahil hindi sila kakain ng anuman. So 17, then Paul called one of the centurions to him and said, "Take this young man to the commander, for he has something to tell him. Meron siyang importanteng bagay na sasabihin sa kanya. Then the commander took him by the hand, went aside, and asked privately, "What is it that you have to tell me?" Ano gusto mong sabihin sa akin? Pero ito po unusual. Ito po isang hari. So, siya makapangyarihan. Pero siya rin ay pupunta sa, actually, kabanatuan, kung nakita na, pupunta sa Jerusalem para sa bagay nito kanya. Ito yung makikita natin. So, pumunta kayo nito. Then the commander took him by the hand, went aside and asked privately, "What is it that you have to tell me?" And he said, "The Jews have agreed to ask that you bring Paul down to the council tomorrow, as though they were going to inquire more fully about him. But do not yield to them, for more than 40 of them lie in wait for him." They will ambush the Lord. Men will bound themselves by an oath that they will neither eat nor drink until they have killed him, and now they are ready, waiting for the promise from you. Ito mga taong ito, gustong patayin si Apostle Paul. Pero sabi ng Panginoon,
But do not yield to them, for more than 40 of them lie in wait for him, men who had bound themselves by an oath that they will neither eat nor drink till they had killed him. And now they are ready, waiting for the promise from you. So the commander let the young man depart and commanded him, tell to no one that you have revealed these things to me. Huwag mo sabihin na ito'y pinakilala mo sa akin, ganyan. So, for one, siya po ay nagkasala sa kautusan ni Moises. Yun po'y bawal. For two, pinagkanulo niya yung mga kausap niya. Ano po? Pinagkanulo niya. So the commander let the young man depart and commanded him, tell no one that you have revealed these things to me. Huwag mo pagsabihin na ito'y pinagsinabi mo sa akin. And he called for 10 centurions, so in other words, 200 men, saying, prepare 200 soldiers, 70 horsemen, and 200 spearmen to go to Caesarea at the third hour of the night. So on third hour of the night, so 7, 8, 9, 9 p.m. And provide mounts to set Paul on and bring him safely to Felix, the governor. So yung makikita natin dito, siya dadalhin sa yung sinasabi ko na kung si Agrippa. Later na makakausap niya Apostle Paul. So dito, dinala si Pablo sa gobernador, kay Felix. He wrote a letter in the following manner. Claudius Lysias, ito po yung pangalan ng commander ng Roman army, ano po, na nandoon sa Israel. To the most excellent governor, Felix. Greetings. So, yun yung story na ngayon na nangyari kay Apostle Paul. This man was seized by the Jews and was about to be killed by them. Coming with the troops, I rescued him, having learned that he was a Roman. So, yung ginawa nila kay Apostle Paul ay hindi na nararapat sa isang mamamayang Romano. Hindi mo pwedeng hampasin, ikulong isang tao wala pang pagkakasala o anong bagay na sinasakdal siya. And when I wanted to know the reason they accused him, I brought him before their council. I found out that he was accused concerning questions of their law, but had nothing charged against him deserving of death or chains. Lahat po ng kaso ng kaparusahan ay kapatayan, ito po ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Romano. Yung ibang mga bagay na krimen ay yung Sanhedrin. Pero mayroon rin pagkakataon na exception na hindi nila ginagawa po yun. Po. I found out that he was accused concerning questions of their law but had nothing charged against him deserving of death or chains. And when it was told me that if the Jews lie in wait for the man, I sent him immediately to you and also commanded his accusers to state before you the charges against him. Kaya para ito yung manatiling makulong at maparusahan, kailangan sabihin nila kung ano mga bagay kung bakit siya sinasakdal. Ano ba yung charges against him? Kahit po sa ating batas, kung hinuli mong isang tao, kinakailangan within 24 hours, meron ka ng charge against him. Well, otherwise, kailangan mo siyang palayain. Dahil nalilitaw po niya illegal detention. Na po. So yun po makikita natin sa kaso ni Apostle Paul. Then the soldiers, as they were commanded, took Paul and brought him by night to Antipatris. The next day they left the horsemen to go on with him and returned to the barracks. So yung mga foot soldiers, umuwi na, nanatili lang yung po mga nakakabayo. When they came to Caesarea and had delivered the letter to the governor, they also presented Paul to him. And when the governor had read it, he asked what province he was from. And when he understood that he was from Cilicia, he said, I will hear you when your accuser also have come. And he commanded him to be kept in Era's praetorium. So itong nangyari kay Apostle Paul. May pagnanasang, may plot against him na papatayin siya. By hook or by crook, papatayin si Apostle Paul. Mabuti na lamang ito'y naulinagan o narinig ng kanyang pamangkin. At ito'y sinabi niya kay Apostle Paul at
Pagkatapos nun ay sa punong saserdote. At sa gayon, naligtas ang buhay ni Apostle Paul. Alam po niyo, ito po yung mga sinasabi ni Apostle Paul sa pagtatagol niya sa kanyang pagkapostol kanya. Ako itong tumanggap ng gupit sa Banghudyo. So ito po ay totoong nangyari kay Apostle Paul. Siya po ay dumaan ng iba't ibang klaseng pag-usig at kapigatihan nung siya naging apostol ng ating Panginoon. Tingnan po yung great reversal. Noong primero, siya nag-uusig sa iglesia. Later on, siya nagtatanggol sa iglesia sapagkat siya nagtagapangaral ng Ebanghelyo, siya kaanod ng iglesia ng ating Panginoon. So, yung makikita kay Apostle Paul. Ito yung binibigay niyang katunayan sa kanyang pagiging isang apostol. Tandaan natin sa 2 Corinthians. 2 Corinthians. Itinatakwil ang kanyang pagka-apostol. Hindi siya naniniwala na siya ay isang apostol ng ating Panginoon, kaya kinakailangan pa niyang sabihin at patunayan po. Dito po, tingnan niyo yung mga dinanas ni Apostle Paul. Dito po sa 2 Corinthians chapter 12, verse 23. Are they ministers of Christ? I speak as a fool, dahil hindi natin kailangan ipagmalaki kung ano man ang ginagawa natin. Ano po? Pero siya pinilit nila kasi. Kaya po, napilitan si Apostle Paul. Ano po, mga kapatid? I speak foolishly. Sabi ito, to our shame, I say that we were too weak for that. But in whatever anyone is bold, I speak foolishly. I am bold also. Are the Hebrews? So am I. Are the Israelites? So am I. Are they the seed of Abraham? So am I. Are they ministers of Christ? I speak as a fool. I am more. In labors more abundant, in stripes above measure, in prisons more frequently, in deaths often. From the Jews 5 times, I received 40 stripes minus 1. So ito yung maaaring tinutukoy niya sa mga panahon na ito na siya inuli dahil siya po ay nangangaral ng katotohanan. Yun po makita natin tungkol sa kasaysayan ni Apostle Paul. So tayo po ay mga Kristiyano at tayo mga mangaral at dumadanas tayo ng konting kabigatihan for whatever reason dahil sa ating pananampalataya. Huwag tayo magulumihala sapagkat ang ating Panginoon dinanas din niya at higit pa. So ano ito, makipagkaisa tayo sa Panginoon, tiisan natin itong mga pag-uusig, kapigatihan na ginagawa sa atin ng mga tao, hindi nakakaunawa sa ating pinaniniwalaan. Yun lang po ang dahilan, no? Dahil hindi sila naniniwala sa ating pinaniniwalaan. So gumagawa sila ng paraan para masira ka o masira ang buong kapulunan. So kung tayo po yung mangaral, ito po isang bagay na dapat natin bigyan pansin. Dapat tayong handa sa anumang kahirapan. We are ready for sufferings. Sapagkat bahagi ng gawain ng isang mangaral at gayon din po sa lahat ng mga Kristiyano, but more so sa mga mangangaral, mga kapatid. We have a great responsibility before the brethren to edify them and before the world to preach the gospel to them para sila maligtas. So si Apostle Paul hindi siya umurong sa kanyang responsibility as a gospel preacher. Neither should we kung tayo pinangaral. So ito po ang ating pag-aaral po sa gabing ito, mga kapatid. May tanong po ito si Brother Nito na po. Pero tingnan muna po natin mga kapatid. Si Brother Lenito Troliza. Sabi ko nga po pala yung binabanggit. Si kapatid na Leonito Troliza. Malaki ang agwat po namin sa edad. Hindi ko po alam exactly. Pero pareho kami ng panahon na kami nagsisimula sa pangangaral. Ano po, mga early 1980s. Usually, palagi kami nakikita sa bahay ni Brother Andrew Gawe. Ano po, pag mayroong mga Amerikano mga mangaral na nagtuturo, doon kami at nagikinig. Naalala ko po si
Jim Farber, kasama yung si Don Wilson noon. Wala pa yung mga iba-iba klaseng issue na naririnig. Ano po? Andun kami. Pag mayroong mga pag-aaral sa Baguio City, andun kami. Brother, kami yung mga excited na mga walang alam. Nag-uusap, nagtatanong, nagkukwentuhan sa gabi, hindi natutulog. Yun po ang estilo namin noon. Kaya di Pinigambol, magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Si Brother Jude Bautista, hindi po yun ang tunay na pangalan. Hello to all. Si Charito Toledo, ito po yung kapatid ni Sister Tess Toledo na members po sa Paniki, Church of Christ. Good evening everyone, happy listening. Cherry Lozano Lopez, ito po ay dating kaanib sa akin ng City Southside Church of Christ hanggang siya nakapag-asawa po doon sa Cabanatuan City, specifically Santa Rosa. Maya Pabingi po, kaya kayuan. Medic Canono, ito po si Brother, anong pangalan Brother Medic? Nico Medes. Pero kung pupunta kayo sa barangay nila at tatanungin mo Nico Medes, hindi nila kilala yun. Once upon a time, yung nasirang Brother Aki, dumaan sila sa Paniki, pinahanap nila yung si Brother Nicomedes at ang sinabi na, dito mo ba nakatira si Brother Nicomedes Kanono? Kaya wala kaming kilalang Nicomedes. Baka si Medic. Yung po pala yung Medic Kanono. Maya Pabingi po, kaya kayo man kapatid. Edna Delfino Villamayor, ito po yung dating miyembro sa akin ng City Southside Church of Christ. Pero sila ay bumalik sa Dolores, Quezon. Doon talaga po sila nakatira at nagsimula po ng gawain doon. Roel Arcalas, ito po ay taga-Quirino na kapatid. Nasaya at panagsaad ti Rabiyo, amin kapsa. Hindi ko naintindihan nung panagsaad, pero yung nasaya at ay masaya. Robelio Laino, Taloogon, magandang gabi sa inyo, kapatid. Si Brother Noli Villamor, watching from Quezon. Nung bago pa akong mangangaral, pumunta sila sa Angeles City kasama si Jim Farber. Yung panahon na wala pa yung mga issue tungkol sa mga bagay-bagay. Consuelo Castellon, good evening mga kapatid. Ito po ang tanong. Rudy Yap Jr., present po. Ito po yung mga malalapit na hindi lamang kapatid, mga kaibigan. Aljon Ocampo, good evening po. Ayan. Bakit po ba galit na galit sila kay Apostle Paul? Apostle Paul, dahil ba sa dati kakampi niya, kaya kakampi niya. Po, hindi yung ginagagalit nila kay Apostle Paul. Once upon a time, kasama nila si Apostle Paul laban sa mga taong ito, sa mga Kristiyano, at laban sa Ebanghelyo. Siya nga po ay talagang desidido na wasakin niya yan sa pamagitan ng pag-uusig sa mga Kristiyano. Pero fortunately ay si Apostle Paul po, tandaan po ninyo, katulad siya ni Jeremiah. Po. Tingnan po, babalik tayo kay Jeremiah sa Old Testament. Si Jeremiah, bago pa siya pinanganak, ay pinili na siya ng Panginoon sa gawain ng pagiging propeta. Hindi po pinili para sa maligtas, pero sa gawain. Dito natin makikita ang difference ng ikay pinili ng Diyos sa isang gawain at sa kaligtasan, magkaiba yun. Ginagamit po ito ng mga Calvinist para sabihin tungkol sa predestination. Pero hindi po ito para sa kaligtasan, kundi sa isang gawain. In other words, kahit ikaw ay iniwalay ng Diyos sa isang gawain, kailangan mo pa rin gawin ng mga bagay na dapat mo gawin para kayo maligtas. Si Jeremiah, sa chapter 1 ng Jeremiah, ito po sa verse 4 and 5, then the word of the Lord came to me saying, very importante po yun, the word of the Lord. Ang pupunta sa mga propeta ay mismo salita ng Diyos. Hindi yung iniisip nilang sinabi ng Diyos. Kaya ito po yung mahalaga sa pagsasalin. Mayroon dalawang klaseng salin. The basic means of translation, yung tinatawag ng word for word translation, sabihin, ililipat mo yung isang salita sa equivalent na salita sa ibang wika. Wala kang ginapalita.
Pero isa naman, thoth for thoth translation, ito yung tinatawag ng dynamic equivalence, na hindi po yung salita ang yung sinasabi, kundi yung iniisip pong sinasabi ng talata. So, merong kaakibat kasama ang kaisipan ng nagtatranslate doon sa kanyang translation. So, hindi maganda yun. Pero ang Biblia po, hindi yung kaisipan ng Diyos ang sinasabi ng Diyos, kundi yung kanyang salita. Sabi rito, "Then the word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations." Para maintindihan po natin na ibig sabihin ng sanctified is separate. Sabi niya, "I have separated you." Saan? "I ordained you to be a prophet to the nations." Ganon din si Apostle Paul. Siya po'y pinili ng Diyos bilang maging apostol mula sa tiyan ng kanyang ina bilang maging apostol ng Panginoon. Ibasahin na sa Galatians chapter 1. Pero bago yon, kailangan pa niya sumunod sa Ebanghelyo para siya tuluyang maging apostol ng ating Panginoon. Na iba naman po yung ikay iniwalay para sa isang gawain at para ikay maligtas. Magkaiba po yun. Galatians chapter 1 verse 15, tingnan yung parallel kay Jeremiah. "But when it pleased God, who separated me," the same word as sanctified, "who separated me from my mother's womb and called me through His grace." So, kita natin, si Apostle Paul ay talagang maging apostol. So, nung nangyari po yan, ito pang ipinagkasakit ng kalooban ng mga Hudyo, ay sa kaisipan na sinabi ng Apostle Paul na kinusap siya ng Diyos nung siya nasa Jerusalem, umalis ka na dyan kanya. Sapagkat hindi nila paniniwalaan ng yung patotoo. Dadali kita sa mga entil kanya. At ang mga entil po, kumbaga, ay karumal-dumal sa mga Hudyo. So, yun ang mga bagay na kinagagalit nila kay Apostle Paul. Hindi po siya lumabag sa batas ng ni Moises. Hindi siya lumabag. Actually, hindi. Itinuturo lang niya yung katotohanan sa estado ng kautusan ni Moises sa kaugnayan ng kaligtasan. Hindi na ito ang paraan para kayo maligtas. Pero kung ikay isang Hudyo, pwede ka magpatuloy doon. Hindi bilang kautusan para kayo maligtas. Kundi bilang isang kaugalian, bilang isang Hudyo. At kung ikay nasa Israel, yun ang kailang kautusan. That's the law of the land. Maliban pa doon sa batas ng mga Romano. So, sinasabi ko nga yung halimbawa po ng pagtutuli. Kung ikay isang Hudyo, tagkaroon ka ng anak, ipatutuli mo siya. Dahil yun ang iyong kaugalian bilang isang Hudyo. Wala siyang nilabag sa kautusan ng Moises. Ano ibig sabihin? Siyempre, lumabag siya dahil wala namang naging matuwid sa kautusan ni Moises. Pero in other words, generally speaking, siya tapat sa kautusan ni Moises. So, yun lang po makita kong mayroon pong umabol si Liesel Desierto Estalio. Good evening po. Ito pa. Si Jonar Burr Takbad, most popularly known as Jojo Takbad. Ito rin po yung Tony Brother Jr. Rudy Yap. Ito yung mga hindi lamang malapit na kapatid, mga kaibigan. Po. Maya Pabingi po kanya. Sabihin, magandang gabi po. Kami po mga dalawang lahi ng mga Pilipino. Meron pa siguro iba na nagsasalita ng po. Pag tumingin sa mga Ilocano, hindi sila nagsasalita ng po sa Ilocano. Ngayon din po sa mga Bisaya, wala silang po. Pero itong mga Tagalog at mga Kompangan, sila po ay merong po. Actually, nung kami maliit, at ikaw ay nakikiusap sa isang matanda, at hindi ka nagpopo, pagagalitan ka. Wala kang modo kanila, wala kang galang sa matanda. So, yun po ang po kanya. So, Maya Pabingi po. Ibig sabihin, magandang gabi po. Nawawala lang po yan sa mga kabataan. Minsan, pag bibili ka noon, mabibili kami sa tindahan. Pabili po, meron gano'n eh. Pero yung mga bagong kabataan, pabili, kanya lang nila eh. Pabili, kanya nila. So, ano lang po yung sideline. So, ito pong ating pag-aaral sa gabing ito. Ito po ang kalatang manggawa. Hindi naman po ito mahirap maunawaan. Ito po isang history. So, basically, it is written in a clear and literal way.
Pero ito yung mahalaga. Ito yung link between dun po sa pagkatatag ng iglesia sa Acts chapter 2 at sa paglago ng iglesia. Ito yung link sa mga epistles ni Apostle Paul. So makikita about letter to the Romans, to the Corinthians, Ephesians, Galatians, Colossians. Yun po yung may link sa aklat ng mga gawa. Itong mga iglesia ito na ang nagtatag o nagsimula ay si Apostle Paul. So kung wala na po tayong tanong, comments, tayo po ay magtatapos na sa pamamagitan ng isang by the way, meron din po pag-aaral ng aklat ng mga gawa. Ito po hindi ko po alam yung exact na time para meron pang Zoom eh. Ito naman po ay pinangunahan ni kapatid na Rodi Compad. Diba? Maganda rin po yun kasi pag iba-ibang nagtuturo, iba-iba rin po yung paraan. So, parang pagsasama-samahin, no, you can get more. Mayroon ka makukuha marami sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Marami po nag-Facebook Live. Hindi ko na po aware kung ilan, sino, at anong oras. Pero marami. Kahit po sa US, napakarami mga gumagamit ng paraan na ito ng pangangaral, especially ngayong panahon ng pandemic na tayo merong limit sa ating paggalaw at may pinagbabawal sa ating paggalaw. Meron pong tanong. Nagalit ang mga Hudyo dahil labag sa kanilang paniniwala ang tinuturo ni Paul. Kaya siya pinagbibintangan na ng yes. Number 1, labag sa kanila na ituro si Jesus ay nabuhay na maguli. Dahil di sila naniniwala si Jesus ay ang Kristo o ang Bisaya. At lalo silang di naniniwala na siya ay nabuhay na maguli. So yun po especially sa parte ng mga Sadducees. Hindi sila naniniwala sa pagkabuhay na maguli. Tapos ipapangaral mo na si Kristo na buhay na maguli. So what do you expect? Talagang magagalit sila. Yung Judaism o yung law of Moses, hindi siya laban sa Ebanghelyo. Kung naunawaan ng mga Hudyo ang layunin ng kautusan ni Moses, ito'y patungo sa ating Panginoon. Ang purpose ng kautusan ay ang ating Panginoon. Ito po'y paghahanda sa pagtanggap sa Panginoon. In other words, yung kautusan ni Moses, it is a perfect law. In the sense na kung ikay makasunod, you obey 100%, ikay magiging matuwid sa harapan ng Diyos. So ito po isang kautusan para sa isang taong matuwid na hindi nagkasala. At ikay magiging matuwid sapagkat hindi ka nagkasala. Pero yung po makikita natin na ito'y patungo sa ating Panginoon. Dahil walang nangyaring ganap sa pamagitan ng kautusan. In other words, walang naging ganap na walang nakasunod na 100% sa ilalim ng kautusan ng Moses. So, walang nangyaring ganap. So, yung realization na yon ay dadaling ka sa isang kaisipan. Kung hindi ako maliligtas ng kautusan sapagkat ako ay nagkasala, so kailangan ko ng tagapagligtas. Kung ikay nag-aayin taon-taon ng ayin para sa iyong kasalanan, pero hindi ka naman pinatatawad sapagkat inuulit-muli yung kasalanan na yon next year. O in other words, hindi ito napatawad ng iyong pag-aayin. So pupunta ka sa isang kaisipan. Kailan na patatawarin ng Diyos? So ito'y patungo sa ating Panginoon. Sinamatay para sa layunin na hindi lamang patawarin yung sa panahon natin ng Ebanghelyo, kundi rin sa panahon ng mga sa Old Testament. So, ang kautusan ni Moses, hindi laban sa Ebanghelyo ng ating Panginoon, kung alam mo, ibig sabihin, at ano layunin. Dito sa Romans chapter 10, hindi po nagkakamali, bagamat ito ay ating pinag-aralan po noong nakarang panahon. So, Romans chapter 10, verse 4, for Christ is the end of the law. In other words, Christ is the purpose of the law. Christ is the fulfillment of the law. Yun siya nasabi niya. For righteousness to everyone who believes. It is a righteousness by faith. Yan ang mga pagkakamali ng mga denomination na iniisip nila, righteousness by the law of Moses ay sa pamamagitan ng gawa at walang pananampalataya. And that's wrong. Sa kabilang banda naman, righteousness by faith, sabi walang gawa
That's wrong also. Pareho yung may pananampalataya at gawa. Pareho sila may pananampalataya at gawa. Hindi mo ganun ang essence na pagsunod sa Diyos. Kaya lamang, sa Old Testament, ang sabi ko nga, para itong you earn your salvation. Kasi ikaw hindi nagkasala. So you are entitled na maging matuwid sa harapan ng Diyos dahil wala nga kasalanan. So ito'y para sa isang taong matuwid. Ang problema, pag nagkasala ka sa ilalim ng kautusan ni Moses, wala namang kapatawaran sapagkat wala siyang scope doon sa bagay na yun. Ang sa pamagitan ng pananampalataya, ikay nagkasala at ikay naging matuwid sapagkat ikay pinatawad ng Diyos. Yun ang pagkakaiba, no? Pero yung righteousness, faith and works, pareho lang po yun. It's the same. Walang pagkakaiba. Kailangan ka pa rin sumampalataya at sumunod sa Diyos. Ang problema ng mga Hudyo, nag-concentrate sila doon sa pagsunod. Pero walang pananampalataya. Kaya kailan naging pagsamba ay panlabas. Kaya galit na galit ang Diyos. Nabuisit siya. Hindi ko kailangan ng inyong mga handog, kanya. Hindi ko kailangan ng inyong mga pagsamba. Bakit? Hindi totoong pagsamba ginawa nila. Sapagkat wala itong kakibat na pananampalataya. So yun po, kaya galit sila. Tama po yun. Sila ay ibang tinungturo ni Pablo ay salungat doon sa kailang paniniwala. Dagdag pa natin, na ito mga Hudyo, dinagdagan nila ang kautusan ni Moses. Nilagyan silang tinatawag ng traditions. Ito yung tradisyon ng mga matatanda na hindi ito kasama sa kautusan na binigay ng Diyos. Bilang halimbawa po, ano po, sa Matthew chapter 15, hindi ako nagkakamali, pinagbintangan ng mga Hudyo ang mga alagad ng Panginoon na kumakain sila na hindi naghuhugas ng kamay. Dito nga po. Matthew chapter 15, tingnan niyo. Then the scribes and the Pharisees who were from Jerusalem came to Jesus saying, Why do your disciples transgress the tradition of the elders? For they do not wash their hands when they eat bread. Tandaan yung pagsasalita. Why do they transgress the tradition of the elders? Hindi lang sinabing, why do you transgress the law of Moses? So ito ba kautusan ni Moses? Yung pag-uugas bago kumain? Hindi. Yun yung tradition of the elders. So yun ang makikita natin. Yun ang problema ng mga Hudyo sa panahon ng ating Panginoon and afterwards. Hindi lamang kautusan ni Moses sinusunod na dinagdagan niya lang na kailang mga tinatawag na tradition of the elders. Maraming salamat po sa inyong mga comments, sa pagbati at sa inyong pakikinig at panonood. So, ito pong pangangaring ebanghelyo, hindi natin tinitila kung ilan ang nakikinig. Hindi. Basta tayo nangaral at may nakinig, that's already a success sapagkat naipunla na po natin ang binihin ng katotohanan. So tayo po ay manalangin. Ang banal kayo po ay nagpapasalamat na kami pinagkatiwalaan mo, na kami ang maging tagapangaral ng iyong ebanghelyo, bagamat kami hindi karapat-dapat sa inyong paningin, O Diyos. Kami po ay maliliit lamang sa inyong paningin. Nagpapasalamat kami, binigyan niyo kami ng karapatan na iyong maging anak at kayo maging aming ama. Kami nagpapasalamat sa iyong Panginoon sa kanyang dakilang sakripisyo para sa aming kaligtasan at ang banal na Espiritu na ipinahayag at sinulat ang mga magandang balita ng kaligtasan. Nawa ang iyong salita ay lumaghanap at maraming tao ang sumunod at maligtas. At sana po ay kahit sa gitna po ng pandemya ay magawa namin po na maikalat ang iyong salita. Tawahan niyo kami sa iyong mga pagkakamali, pagkakasala. Bigyan niyo kami ng kalianawan ng aming kaisipan at kapakambabaan ng aming mga puso. Ingatan niyo kami, O Diyos, at ang mga bagay na aming hingin sa pangalan ng Kristo. Amen. So bukas po ulit mga kapatid, tayo po ay magsama-sama sa ating pag-aaral sa aklat na magawa. Tayo po ay mag-ingat. Stay safe.